2, 3, come on. Come on, come on. Today, with the help of Airfryer, I was able to cook a very legit, crispy lechon kawali, putok-batok, na hindi gumagamit ng sandamukal na oil na kumukulo para lang maging crispy siya. So ayan, very legit, very healthy than usual because lesser oil. And the oil that we've used is its natural oil ng pork, because we just wipe some very little oil on top of the skin of the pork and sa mga side. Other than that, own oil na ng pork yung ginamit to cook yung inside and out. Very juicy inside, very soft, but crispy. Legit yung skin. Bago pa tayo matakam sa putok-batok na crispy lechon kawali, simulan natin sa ingredients syempre. 1.1 kilograms pork belly, 1 clove of garlic, 3 cloves of onion, 2 tablespoons of salt, dahon ng laurel, and pepper. And now, we will boil the pork belly for 30 minutes. Time to put the savory ingredients. Garlic, come on down. Sama na rin natin sa boiling party ang onion. And now, let's put on salt. My ever favorite, pepper. Isa pang napakagaling magpasarap at magpabango, laurel. Ano na bang magiging sobrang malasang-malasa ang ating lechon kawali ngayon dahil sa dami ng ating mga rekado? The best talaga kapag talagang nanunuot sa loob ng laman ang lasa ng ating ina-achieve para sa lechon kawali. Kaya be patient. Let's have more time to boil this one. At dahil hindi naman lumubog sa boiling water ang aking buong pork belly, kailangan ko siyang i-twist to make sure na they are fully cooked evenly from top to bottom. Hey! 30 minutes of boiling is done! Ay hahanguin na natin ng pork belly at tutuyuin.
Dahil natuyo na natin ang ating pork belly, sa pagkakataong ito, kailangan kong tusok-tusukin ang skin ng ating pork belly. Nagawa natin ang prosesong ito para mas mabilis lumabas ang moisture mula sa balat ng baboy hanggang sa mas madali itong matuyo para mas maging crispy ang ating pork belly skin. Hayaan lang natin lumamig ng konti ang ating bagong init na pork at ipapasok na natin siya sa freezer. Ang nga nila, patience is a virtue. Pero sa pagkakataong na to, imbes na 3 araw sa freezer, 3 oras lang muna. Kasi nagugutom na ako pang dinner sana. Na talaga siyang pumasok sa air fryer. Pero bago yan, kailangan muna natin siyang scrub ng salt at pahiran ng konting mantika sa ibabaw ng skin. And now, it's time para pumasok sa bahay ni Kuya. Sa air fryer pala. I-divide natin sa 3 sets ng pagsalang sa air fryer ang ating pork belly. The first set is 10 minutes under 200 degrees Celsius ng heat. After nyan, sisilipin natin muna ang ating pork belly. Oh! Wow! 10 minutes pa lang yan 10 minutes. So what we will do is twist this to another side and then we will heat again for another 10 minutes para naman din sa next side ng ating lechon kawali. Another 10 minutes for 20 degrees Celsius. Okay. Here, right. So we're done with the second set of 10 minutes, 200 degrees Celsius of heat for the air frying of Lechon Kawali. So let's see what is the result of this. Another 10 minutes. So total of 20 minutes na tayo, no? Wow! Sizzling hot. Nagagalit pa yung mga mantika. See? Ganda ng pagkaka-fry niya. So let's see pati yung skin if it is cooked evenly. And then if not, we will still have another set. Okay na. So now, let's give another 10 minutes para naman sa ating skin. Gusto ko yung putok na yung skin. So, ang gagawin natin is ipupok pa natin. Ipupok natin siya. And then, para maging mas crispy. Kailangan talaga sa pagpupok medyo may kasamang konting gigil. Imaginein mo na lang para sa ex mo. Joke. Yan talaga pag gutom na gutom ka tukso pa oh. Ayaw pang sumara oh. Sige, push mo yan. Here's now the most awaited, presenting Lechon Kawali. Dan-dan-dan-dan. Didinig nyo ba yun? Naghihimutok pa yung mga mantika sa skin niya. Ang sarap, ang lutong. Wow, grabe! Achieve na achieve! Before we do the taste test, let's do the sound test!
crispy on top and super sarap. Sobrang luto. Tapos ang lambot ng loob. And at the bottom kasi is buto. Kaya hindi natin siya na-chop. Super. Grabe. Crunchy and juicy inside. Tingnan natin. So at last, nakagawa na tayo ng crispy putok-batok. Lechon kawali, guys. Ang sarap. Ayan. So actually, this is my first time na magluto ng lechon kawali. And anything na yung mga crispy-crispy for the reason na nahihirapan talaga akong kalaban ng mantika. Talagang lumalaban sila eh. Lumalaban sila. Ayun, tapos ang hirap, takot ako sa mantika. So, yun. Ngayon, with the help of air fryer, we're able to cook a really crispy, legit na crispy lechon kawali nang hindi nag-o-oil na kumukulong mantika. Pero, same pa rin ang quality. Very crispy outside, lalo na yung skin top. Yan, naging matok yan. But very juicy, soft inside. So, naging having naman, successful ang ating crispy lechon kawali. Lechon kawali with a twist using air fryer. Kain na tayo! Ayoko na, kakain na ako talaga. Gugutom na. Bye-bye! To watch more about my air fryer cooking series and air fryer feature, please subscribe to my channel.